Malamig na naman ang panahon, at madalas ay bigla ring iinit. Simula na ng pag-atake ng nakakainis na pag-ubo. Ayon sa mga espesyalista, ang madalas na pag-ubo ay sanhi ng impeksyon o allergy. At kapag pabalik-balik at di mo ari kung ano nga ba ang nakakapagpadalas nito. Naiinis na sa paulit-ulit na pag-ubo. Sa mga gamot sa ubo na tila hindi naman epektibo. Sa nakakahiyang plema na tila baho mahalakhak sa tuwing ikaw ay mauubo. Tunay ngang ito'y sagabal sa araw-araw na gawain, ngunit ano nga bang mabisang solusyon para rito? Bago ang lahat, marapat lamang din nating maintindihan at maunawaan ang mga bagay na napatutungkol sa ubo upang ito ay bigyang lunas. Ano nga ba ang ubo? Ang ubo ay sintomas ng mga sakit na maaaring konektado sa daluyan ng paghinga o baga, at maaaring magkaiba ayon sa virus o bakterya na nagdulot nito. May iba't ibang sanhi ang ubo at dahil dito ay nagkakaiba-iba rin ang lunas nito. Para sa kaunawan ng lahat, ang ubo ay maaaring dulot ng virus o bakterya. Kung ito ay dulot ng virus o iyong pagkahawa, maaari itong mawala ng kusa sa loob ng isang araw o isang linggo. Ngunit kung ito na may dulot ng bakterya, kadalas ay nangangailangan na ito ng antibiotics. Subalit may mga uri rin ng ubo na malubha gaya ng ubong tumatagal o chronic cough na maaaring dulot ng tuberculosis. Hindi rin basta-bastang nawawala ang chronic obstructive pulmonary disease o ubong sanhi ng hika o asthma. Mayroon din namang ang ubo ay dulot ng paninigarilyo o smoker's cough, trangkaso, o allergy. Sa puntong ito, importanteng malaman muna ang sanhi ng ubo bago humanap o gumawa ng solusyon upang puksain ito. Ano ang lunas sa karaniwang ubo? Para sa karaniwang ubo, maaaring uminom ng gamot na mabibili sa botika. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga decongestant na tumutulong upang paginhawain ang iyong lalamunan tulad ng pseudoephedrine at phenylephrine. Maaari ding uminom ng expectorant na inirerekomenda para sa may halak. Halimbawa ng gamot na ito ay dextromethorphan. Ang mga gamot na ito ay maaaring mabili sa botika nang hindi nangangailangan ng reseta, gayunpaman, mas mabuti nang mabigyan ng abiso ng doktor o nurse upang mas maging epektibo ang pag-inom ng mga gamot na ito. Bukod pa rito, marapat lamang natandaan na hindi nakabubuti sa katawan ang madalas o sobrang pag-inom ng gamot sapagkat maaari itong magdulot ng allergy o paghina ng immune system. Tulad ng nabanggit na sa unang bahagi ng video na ito, may mga uri pa rin ng ubo na maaaring mawala ng pusa. 3 uri ng gamot laban sa ubo. Kung ikaw ay bibili sa botika, marapat lamang na iyong malaman ang 3 uri ng gamot laban sa ubo. Expectorant. Ang expectorant ay isang uri ng gamot na kumukontra sa ubo. Tinutulungan nitong ilabas ang plema na bumabara sa iyong lalamunan na siya ring nagdudulot ng iyong ubo. Ito ay kadalasang inirerekomenda sa mga ubong may halak o iyong pumuputok. Ang kilalang halimbawa ng gamot nito ay ang guaifenesin, na siyang makikita sa 2 produktong ito, ang Robitussin chest congestion at Mucinex. Mucolytic. Ang uri ng gamot na ito ay tumutulong sa paglalabas ng plema. Pinalalambot nito ang makapal at malagkit na plema na siyang humaharang sa daluyan ng hangin, upang ito'y mas madaling ilabas at tuluyang mawala ang ubo. Karaniwang mabibili ito sa anyo ng mga gamot na ambroxol at carbocysteine. Antitussive. Ang antitussive ay isang uri ng gamot na pumipigil sa ubo. Ito ay kadalasang inirerekomenda kung ang ubo'y nakakasagabal sa pagtulog o nagiging dahilan ng pagiging hindi komportable ng isang tao sa araw-araw niyang gawain. Ito rin ay madalas na ihinahalo sa expectorant para sa mas epektibong lunas. Ang karaniwang halimbawa ng antitussive drug ay dextromethorphan, at ang kilalang tatak nito ay Vicks 44 Cough and Cold at Robitussin Cough. Mga halamang gamot para sa lunas sa ubo. Hindi na bago sa mga Pilipino ang paggamit ng halamang gamot para panggamot sa karaniwang mga sakit tulad na lamang ng ubo.
At syempre, nakakatulong pa ito sa pagpapalakas ng iyong katawan. Naiiwasan din ang kadalasang side effects na idinudulot ng regular na pag-inom ng mga gamot. Sa puntong ito, marapat ding tandaan na ang iba sa mga gamot na ito ay mas madalas na nakakabawas lamang ng ubo, ngunit kung regular na gagawin ay maaari ring tuluyang makatanggal ng ubo. Luya. Ang luya ay may volatile oils na nakagiginhawa ng lalamunan. Para mabawasan ang ubo, maaaring maglaga ng luya at inumin ito. Ang maanghang na lasa ng pinakuloang luya ay nakatutulong sa pagpapalambot ng matigas na plema sa daluyan ng paghinga, na kung patuloy na iinumin ay maaaring makatanggal ng ubo. Maaari rin itong ihalo sa herba buena peppermint para tuluyang mawala ang ubo. Honey. Ayon sa pagsusuri na isinagawa sa Penn State College of Medicine, ang honey ay natagpo ang mas mabisa sa paglulunas ng ubo kumpara sa mga over-the-counter na gamot. Lagandi. Ang lagandi ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot na nakalulunas ng ubo bukod sa oregano. Ito ay nakatutulong sa pagpapalambot ng matigas at malagkit na plema na siyang bumabara sa daluyan ng hangin. Sa katunayan ay maaari rin itong bilhin sa anyong kapsula o likido na ibinebenta sa mga batika. Oregano. Tulad ng lagandi, ang oregano ay isa sa mga kilalang halamang gamot na nakalulunas sa karaniwang uri ng ubo. Kilala rin ang taglay nitong amoy na matatatagpuan sa mga bakuran. Kadalasan ay ang dahon nito ang madalas na ginagamit sa paggamot ng sakit. Kalamansi. Napatunayan na ng kalamansi ang gamit nito sa paglulunas ng mga karaniwang sakit gaya ng ubo at sipon dahil sa likas itong mayaman sa vitamin C. Madalas ay ginagawa itong juice kung saan ay kinukuha ang katas nito at ihinahalo sa maligamgam na tubig. Ngunit para sa mas epektibong paggamit ng kalamansi, alamin kung anong uri ng ubo ang nararamdaman at sundin ito. Tubig at asin. Para sa makating ubo, ang kadalasang remedyo ay tubig at asin. Tinutulungan nitong palaambutin ang plema upang madaling mailabas mula sa daluyan ng paghinga. Usok o steam. Lingid sa kaalaman ng nakararami, ang usok na mula sa mainit na tubig o steam kung tawagin sa Ingles ay mabisa para sa ubo. Tinutulungan nitong mapabilis ang pagginhawa ng lalamunan sa pamamagitan ng pagpapalambot ng plema upang madaling mailabas. Iba pang maaaring solusyon para sa ubo. Para sa mga pangkaraniwang ubo, maaaring sundin lamang ang sumusunod, ayon sa sanhi. May mga ubo na maaaring mula sa regular o sobrang paninigarilyo. Sa ganitong kaso, mas mainam na itigil ang paninigarilyo upang hindi na ito lumala. Sikaping uminom ng vitamin C upang hindi madaling tablan ng virus ang katawan at lumakas ang immune system. Para sa ubong nagmula sa allergy, umiwas sa bagay na nagdudulot nito. Karaniwang halimbawa nito ay allergy sa usok, matatapang na pabango, pollen ng halaman o bulaklak, at balahibo ng aso o pusa. Ang ubo ay maaari ring sanhi ng sipon sapagkat maaaring tumulo ang sipon sa lalamunan na nagreresulta sa ubo. Maraming maaaring gawin upang magamot o masolusyonan ang nakakairitang ubo. Ngunit bukod dito mas mainam pa ring kumonsulta sa doktor para sa epektibo at mabilis na paggaling.